back here in Wake Up Ilocos. Well, now it's time for our words of wisdom. So, Roxy, what's our wow for today? Power isn't showing how strong you are by hurting others, but how willing you are to send loving response to hate. Tama. So, abusing of power. Ano yung nasa mind mo? Sinabi natin, abusing of power. Yan na, diba, dahil sa makapangyarihan ka, masyado mo na, parang you're taking advantage of it in a wrong way. Parang, diba, parang nagiging masama ka na, nagiging masama na yung dating mo. Gumagamit ka na ng, parang power hungry na nga yun. Yeah. Parang ganito yan eh. Actually, nakita ko lang Andun na yun eh. Abuse of power is the situation that exists whatever someone who has power over you. Talagang may kodi ko ka. I love it. Na-research ko yan eh. This is the capacity to impose his or her will on those others. Like, sa social position mo. Oo, at siyempre habang umuulan, lahat tayo ay may kapangyarihan na makapag-influence ng bawat tao pero wala ho tayong karapatang abusuhin o gamitin ito sa mali. Hence, we should encourage and influence people, in a positive way. So, yun nga sabi nila, whatever power you have, use it in a positive humanitarian way. Kasi sa tao mo lang naman pwedeng gawin yung abuse of power. Like, sa technology ngayon, gaya ng mga nakakap. And then they are using their knowledge on technology just to overpower kung sino man yung mga tao gusto na sirain sa dahil may kapangyarihan silang gumawa ng, di ba? Kasi yung mga Facebook na yan, di ba? Well, through our new President Noynoy, di ba? Siguro naman, we're expecting them na hindi rin maging ganyan. Kasi, well, sa lahat mga pangako naman niya eh. Di ba? Na-convince niya ang buong taong bayan na siya ang iboto. So, sana, di ba? Hindi siya maging ganito. And we believe on that. Kung maniniwala tayo sa kanya, di ba? Mangyayari. O, di ba? Right. Na hindi siya magiging abusive of power. Go! Yan!